ganda ng view dito. Kailangan medyo easy pa, mahamog pa kunti. Hindi masyado kita pa yung bundok. Ganda ng view. Yan. Ang view dito sa Stanza Beach. Magano lang ATV. Meron na silang banana boat rides doon, no? Meron na rin silang banana boat ride. So yung mga bata, dito mag-camping kasi ang lawak dito. Katahimik pa. Dito yung banana boat ride nila, oh. Ganda. Boat ride nila. Ganda ng view. Mga naka-ATV pa. Ganda. Mag-i-enjoy talaga kayo dito sa Stanza.
umaga pa, pero pagka mamayang tanghali na, ang dami na ng tao dito. Kaya ngayon, ikot-ikot. Ito lang talaga yung daan dito, yung pahirapan tayo. Ba't kaya hindi na lang tinambakan tong daan dito? Kapag maulan dito, ang lalim ito. Oh, dito oh. Pag maulan, malalim dito. Pag adventure nga naman. Talagang enjoy yung adventure dito. Kaya pati daan, hindi na nila tinambakan para enjoy. Mayroon pa sila ditong wheat swamp. May mga ibon. May mga bakang naliligo. Yun ang adventure natin. Basta ang ating midget. Walang adventure na sa daan pa lang papunta doon sa beach. Ang ganda dito, marami kayong gagawa dito. Maligo, camping, relax. Ang ganda dito oh, ayan oh. Hindi pa kayo mag-camping dyan. Pwede kayo mag-camping dyan. May tampaw. Yun, may farm. Yan, pwede kayo dito mag-camping. Lapad dito. Ang lapad. Tapos yan po. Ayan, magrita kayo dito ng mga UTV. Sa view ko lang dito, sulit na. Sa view ko pa lang, sulit na. Ayan, ano? Marami pa naka-inbound na mga sasakyan dito. Kutsi, mga motor. Oh.